kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, Tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang babae mula sa Amerika ang na-trauma. Dahil isang ahas ang nahulog sa kanyang ulo at dumiretso sa kanyang iniinom na margarita. Isa pala itong baby snake at nilingkis pa ng baby snake ang straw ng margarita ni Carlita. Kasama noon ni Carlita ang kanyang asawa na nag-chill sa isang restaurant nang biglang nahulog ang nasabing baby snake. Sa takot niya, hindi na niya mahawakan ang kanyang kupeta. At dahil doon, isang customer ang naglabas ng nasabing glass ng margarita para mailabas din ang baby snake. Dahil sa trauma, umalis na rin si Carlita kasama ang kanyang asawa at hindi na nila tinanggap ang offer ng management na lumipat ng ibang table. Napag-alamang marami na rin palang violations ang nasabing restaurant dahil sa mga sira-sira nito sa kanilang establishmento. Mga tumutulo ang mga kisame, pati sirang mga doorknobs at iba pa. Buti na lang at hindi naman nakagat si Carlita ng baby snake. Ikaw, kabisyo sa tingin mo, swerte ba pag nahulugan ka ng ahas sa ulo? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Miyerkules na karoon mga kabisyo, May 7, 2025. May buntag sa mga na-traffic. Sa oras na 7:32, kasama niya ng pambansang angkol, Angkol Dagol! Kasama dahil lang bakit ka nanonood ng radyo pabasang Tita Tanya Chinita. Tita Max. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy na pinakita. With the pambansang senior, Mang Kanor! Good morning. Kita niyo yung ahas ko. Ako si Suma. Di ba? Sunduman Luma. Kilala niyo ba si Suma? Ay, paborito ko ng bata ko, si Suma. Yung may bit-bit na Sino ahas. sino bang artista yon? Si Bembol Rocco ba yun? Ay, di ko na maalala eh. Luma na kasi. Hindi na klaro yung picture ko sino siya. Bembol yata, kalbo yun, di ba, si Suma? Good morning. Morning! Kala ko yung ahas. Kalbo. Pero ikaw, hawak ka na ng ahas? Oo, papakita ko sa inyo, sa Bohol. Wow! Oo. Palakpakan. Hindi ko lang hinawakan, nilagay ko pa sa leeg ko. Ininipit ko pa, ito Anong comment mo sa no? Uday! Arkamako nga sa maong kuwan. Uy, arkadakos bitan. Arkamako. Uy, kanang albino. Albino yan? Albino na sawa. Albino. Kasi, ang bigat sa dilaw. niya. Ang bigat. Hindi ka takot? Hindi. Aray ko na yun. Yan. Hindi ako takot. Kasi pag sinabing pet animals, ibig sabihin safe naman siya. Kasi hindi Ayan. naman yan i-display dyan eh. Diba? Kung hindi siya safe. Pero yan kasi, alam mo I love na... snake. Ganyan kasi kataba sa kanya. So kaya medyo sanay na ako. Ayun ka Mang Kanor, yung pinag-usapan natin kay Carlita, baby snake. Baby snake, ayun, nakakatakot talaga yun kasi wala kang maramdaman dun. So ganito, pag ganito, tanong mo yung kamay ko, talagang yung grip ko iba talaga eh. So hindi ka talaga takot sa ahas, ha? Tama yung grip ko. Sabi, sinakal mo yung ahas. Oh.
Sabi nung ahas, wag tits, bata pa ko tits. Babaero, Pero marupok. ganyan si tita. Nagpalit ng balat eh. Parang Yung ahas? Yung... Si Suma. Kilala pa ba nila si Suma? Oo, yung mga drivers natin. Ay, siyempre. Oo, naging pasahero daw nila. Si Suma? Yung ahas, pagbukas sila sa taxi, nasa loob Yung ahas! si Suma! Ako sigawan. Sigawan. Tigawan. Alam mo, Ay, hindi ko alam. Ano yun? Si Direk Pil lang Batik-batik ikinigay. siya, Direk Pil. batik-batik. Batik-batik yung ahas! si Suma. Hindi. Nagpaano kasi siya, Gluta. Si Suma? Yung sawa. Hindi, yung may baso, yung Pabentosa. Pintusa. Si Suma. Yung ahas. Wow. Saan kaya yung spa niya? Spa. Doon kay Angkol. Sa spa. Spa? Spa ni Angkol. Ni Suma. Yung ahas! Puti naman at Anong scientific name niya? ng ahas? Oo. Ha? Dilais tuklawis. Kasi nandidila sa bago manuklaw Yung sawa. Si Suma! Hindi, yung driver. Nandudura. Yung ahas? Si Suma. Yung driver nandudura yan. Ay, Basic. nako. Ingat-ingat po tayo sa mga... Lalo pag sobrang init, lumalabas talaga sila sa mga lungga nila eh. Yung ahas? Si Suma. Tsaka yung baha, lumulutang yan sila. Yung sawa. Yung driver! Nagpa-load lang ng RFID. Yung driver? Yung ahas. Kaya pala. Nilagay sa sako tuloy. Yung ahas? Si yung driver. Si yun. Ng babae kasi. Ay, yung driver? Yung ahas. Yan kasi. Yan na, lagabog na. Hala, lumagabog na. Yung ahas. Yung driver. Ayan na. Kalma. Sabi niya kalma. Sabi ni Suma? Sabi ng ahas. Ayun na kumalma eh. Ng ahas. Oo. Tuloy-tuloy pakikinig ka, Bisyo, sa 90.7 Love Radio. Kaya mo mga i-memorize yan. Ingat sa mga ahas, ah. Busy! kalma.